Mga kaibigan, ngayong araw po ito, grabe po ang pagi. Yan, kaya po malamig po ngayon. Hindi mo na makita yung doon sa dulo. Yun. Tapos pag pumunta ka naman doon, hindi mo na makita. Puting-puti po ngayon. Malamig po ngayon dito kasi nagpapagi po ulit. Punta naman tayo sa labas. Bibili po tayo ng pandesal. Ang oras ngayon dito sa amin ay alas 6 ng umaga. Ayun, pagdating doon sa dulo, hindi mo na makita yung parating na tricycle. Sobrang lamig po ngayon. Para po kami nasa Baguio. Hi. Kasama po ako ngayon, Kasama ko po yung pamangkin ko. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye bye.